Ito si Kuya Ramil. Anong meron Kuya Ramil at biglang nagpa-request ka sa akin na puntahan natin si Nana Gigi? Yun nga po, nagre-request po akong gawa ng sa ngayon po, kailangan ko po muna magtrabaho Saan Kuya? sa Laguna po. Sa Laguna? Mag-aalis ka, magpapaalam ka. So, ngayon nandito ka para Magpaalam po paalam ng kay mabuti. Nanay Gigi. Kay Gigi. Kay Gigi mo Kuya. Opo. Kay Nanay, Nanay Gigi. Ang Gigi. Gigi. Sige. Puntahan natin Kuya. Sige po. Paalam tayo ng maayos. Buti naisipan mo magpaalam. Kasi yung bigla kang mawawala. O nga po, kung Lalong masakit yung kay Nanay Gigi. kung hindi naman po tumigil ang ulan, hindi rin ako makakapag gawa ng yung ulan talaga ay masyadong magdudulot ng baha. Doon sa lugar nyo. Mm. Doon sa Mercedes. Paalam tayong maayos. Ito na po si Nanay Gigi mga kalingap at may sasabihin daw ito Nanay Gigi. Sabihin mo na. Bagong gising pati si Nanay Gigi Bagong gising din. Dito ka. Op. Baka Taas. Ayan kamusta Nanay Gigi? Kamusta na? Pwede na yan, sir. Sandalan niya. Baka matumba pa yan dyan papunta sa kuya. Kamusta na Gigi? Nagamit mo na yung mga sa nako, package? Nagamit mo na? Anong meron doon? Marami doon. May mga kortina pa doon Mayroon na naikabit ko na sa bahay. Ganda nga tingnan. Ay, siya. Ayan at may sasabihin ito huwag kang mabibigla ate Nanay Gigi ha. Yap. Kaigi mo Ramil. Ayusin mo. Naiiyak pati si Nanay Gigi. Hindi ba bagong gising? May pinag-iisipan daw yun si Kuya Ramil. Kung ano naman, sabihin mo na. Kung anong gusto mo. Naku, nakakatuwa. Nag-iiyak na agad si Nanay Gigi. Hindi pa nagsasabi si Kuya Ramil. Napipiluhan. Napipiluhan. Wala na yung sasabihin ko. Sabi na Nawala na yung sasabihin. Sabi na nga. Nakita ko na kasi si Nanay Gigi. Ay, nagbago ang isip. Nagbago. Napipilo niyan, sir. Ay, nagbago talaga ang isip mo Kuya Ramil. Kaya, Hindi ka na Hindi na. maalis daw sana ito. pasaan. Saan ka sana? Laguna. Maibahan na kita. Sundan mo yung aki mo. Yung anak mo. Hindi. Pag nagpunta si Sir Alvin dito, hindi ka nakasama. Ayan. Baka inano ka ng asawa mo duman. Hindi naman ako inahan. Ba't pupunta sa Laguna? Mas maganda pa nga dyan sa may dait. Di ba ga? Masasaktan si Nanay Gigi pag nag-alis ka. Hindi ka na makikita ni Nanay Gigi. Malipad na lang papuntang Japan. Ay, naku, Diyos ko, Panginoon. Tawarin ako. Pero, nagbago talaga ang isip mo, Kuya Ramil? Siya, nakita mo lang si Nanay Gigi? Good. Aray ko. Ba't ganun? Bago ulit. Dapat ako magpapanibago. Tuloy-tuloy lang para magandang buhay. Kumbaga sir,
Payuhan mo si Kuya Ramil at Yan ang sinabi naguguluhan. ko. Nagugulan o nabubulunan. Kala ka, go. Sabihin mo lang, kung anong gusto mo. Ibibigay sa'yo ni Nanay Gigi. Sige yan. Oh, nakangiti pa, nakangtawa o iiyak ka. Hindi mo ba alam na pag ako nakangiti na tumitingin sa isang Tao? tao. Oh, hindi naman bawal nakangiti. At least masaya. Para hindi yung nakasimangot, nakamukmok, dapat masaya lagi. Oo. Yung baga, yung pang nakasimangot, nakudusok Pag nag-alis ka daw, Kuya Ramil, masama si Nanay Gigi. Makakabit ako sa likod, sir. Makakabit ka. Papayagan mo ba Nanay Gigi Ay, umalis? kung gustuhan niya, sir, di, bahala siya. Basta mag-ingat na lang siya pag magpunta sa Laguna. Yun lang. May kondisyon ka, Nanay Gigi, sa pag-alis. Kung halimbawa, matuloy siyang umalis, anong kondisyon mo? Yung kagustuhan niya, sir. Wala naman akong magagawa. Kung yan ang tanong niya sa puntang Laguna, di sa kanya na ho yun. Yun sa kanya. Basta lang ingat. Dapat nandito ka sa dait. Oh, yan! Kaya kasama ka namin. Oo. Oo. Ganda, ganyan. Lumalabas ang beauty ni Nanay Gigi sa buhok niya, oh. Napapansin mo, ano? Bagong gising pa yan. Oo. Mm. Oo nga. Mhm. Nanay Gigi, ay ano, Kuya Ramil, in love ka na ba? Ay! Ayun! Ala, oo, Kuya Ramil. In love ka na, in love din ako sa iyo. Ay, nako. Nalilituan si Ramil. Nakita lang si Nanay Gigi. Nagpunta nga yan dito at mapaalam daw. Mapaalam sa'yo. Kaya pala sabi ni Jero, Mama, kadali, sabi ni Ma'am, pupunta doon si Sir Alvin. Ano pa, turog ako. Nagigising ko nga lang, maluto ako ng panira, tinawag nga ng kapitbahay. Ano? At ito si Kuya Ramil, naguguluhan na din ako, Kuya Ramil. Tingnan mo pati ang buhok ni Nanay G, mahaba na. Ay, nako. Nalilituan na si Ramilio. Nakita, maalis na daw sana, pero nung makita ka, ano Kuya Ramil, nagbago ba? Nagbago ang isip? Bahala ka. O alis ka, hindi. Hindi na. O, ayan. Sige ka. Pag ikay Oo. bumalik, wala na kami dito ni Jero. Sa Batangas na kami. Anong maganda ditong hanap buhay, Nanay Gigi? Sa tingin mo? Wala naman hanap buhay dito, sir. Di, halimbawa magkatuluyan kayo, di may hanap buhay kayong dalawa. Trabaho. Trabaho talaga lang. Trabaho. Halimbawa sa mga arugayan, kasambahay. Ngayong hanap buhay. Mm. Sino mag... Hindi ba pwede magtrabaho, sir, tapos si Jero nag-i-eskwela. Oo. Wala naman. Pero kung ano sana nagtatrabaho ka. Trabaho ako. Ano, Ramil? Pag nagkatuluyan daw si Nanay Gigi ang magtatrabaho, Kuya Ramil, payag ka? Ay, hindi. Baliktad yun. Baliktad. Kilig si Nanay Gigi, oh. Balik ka da. Gusto mo ikaw pa rin magtatrabaho. Yes. Eh, naghahanap siya ng trabaho dito sa Dait. Mm. Mahirap daw kaya naisip niya dun sa Laguna. Ang problema nga niya, yung paaba, medyo recovery pa sa sa kanyang karamdaman. Ano, Hindi. exercise pag umaga. Pag-pray mo na magkatrabaho dito si Nanay Gigi, si Kuya Ramil, ha? Para hindi ka naiwan. Pag di kayo nag-alis, nakahalap sa buhay mo. Maghahanap yan ng iba. Iyak ka. Sige. Huwag na aalis. At maganda dito sa Dait. Hindi mo na ako makikita dyan. Di pa nga nalabas ang tunay na kagandahan ni Nanay Gigi, iwan mo na. Ano, Nanay Gigi? Iyo.
Patingin na naman. Ay, nako, Diyos ko. Sa langit kitang duha. Kamot pa sa ulo. Kamusta ang pakiramdam mo ngayon, Nanay Gigi? Masaya rin ho, sir. Kasi nandito rin naman siya at saka kayo. Panatag ang loob ko ng Sir Ramil. Paano yan, Kuya Ramil? Pag nawala ka, hindi na panatag ang loob mo, ang loob ni Nanay Gigi. Yeah. Mabilis magbago ang isip ni Kuya Ramil. Nakita lang ang beauty ni Nanay Gigi ay Nakatingin na naman. Diyos ko dong. walang masabi si Kuya Ramil eh. At pipiluhan eh. Kaya ganoon. Sige lang nyirit, nakatingin. Naguguluhan ito si mabilis maguluhan. Ano? Kaya dalawang isip, sir. Kaya ganyan. Palago na o diyan na lang sa dait. Sabi. Kurong kumin sa bahay yan, hindi makakalakaw. Kikidnapin mo na, Nanay Gigi. Ha? Kikidnapin mo na. Dako po na yan dyan sa dait. Kaya kurong sa harong. Iyo. Itatanan mo na, Nanay Gigi. Malipad na kami, mag-Superman. Ibaga. Yan, kaya. Padalas-dalas na punta ding Laguna. Kaya diyan ka na lang sa dait. May hiling mo pa ako. Nakikita mo pa si Nanay Gigi. Oo. Hindi pa yan yung beauty ni Nanay Gigi. Hindi pa nga nakatali ang buhok niya, no? Igiro nga ni mama, nagpuputi ka na pag-aayin na daw sa inyo. Nagugula ka na naman. Pinagpuyudan nga ako sa hapon, sir. Nilagyan ka ng puyod. Hindi na araw-araw. Maikli pa naman yan. Ganyan. Dapat yung mahaba na talaga para na. Magpapahaba na talaga ako, sir. Tapos magpakulay ka ng kulay, kulay blonde. Hindi ako, sir, mahilig. Para paglabas mo dyan, sinong Amerikana yun? Nakatingin. Nakatingin at nakangiti. Lagi masaya dapat, ganyan. Hindi lagi muk sa isang sulok. Tingin. Wala pa kasi siyang trabaho kaya ganyan si Kuya Ramil. Madaming Okay lang iniisip, naman gustong kung saan-saan. Ngayon nagbago na. Pero ano naman niya sa akin, may kunting blessing naman niya. Siyempre, di yan pwedeng pabayaan. Kaibigan natin yan. Oo, tulungan na lang. Katulad namin, hindi ganun din. Tutulungan hanggat malakas pa. Huwag yung pababaya. Yan. Maging masaya. Oo. Huwag magmadali. Isa gusto magmadali ni Kuya Ramil eh. Na din ito na kunin mo na ako. Huwag ka magmadali. Lahat tayo papunta dun. Enjoy natin yung blessing na buhay tayo. Diba? Ano? Lagyan niya kang ngiti. Katingin. Yan. Yan. Para masaya. Pag nakamukmok, walang makukuha. Walang mapapala. Positive, huwag mag-isip ng negative. Ay, hindi nakamukmok. Kasi yung, merong niisip mo din kasi yung anak niya eh. May dalawa siyang anak. Dapat ang sabi ko nga sa kanya, kunin yung isa para masaya ka. Kung kain kayong dalawa, may usap ka naman. Katulad ko, Igiro. Nakakain kang dyan sa lamesa, sa labas. Kaso nag-aaral nga daw sa Laguna. Tsaka Pwede naman yan sir, transfer. ayaw atang hindi ata papayag yung asawa mo na tig-isa kayo Kuwan yung babae or man lalaki. Sa nanay pa yan eh, bata pa yun eh, nanay pa talaga yun. Ikaw kasi Nanay Gigi, ikaw ay babae, ikaw ay nanay. Kaya sa'yo talaga yung anak. Lalaki ang dapat sa kanya. Yan, kasi lalaki ka. Tulad ko, lalaki si Jero, nanay ako. Di pag ng pagkakataon, di
kita-kits na lang doon sa ano, no? Pag ginano ng pagkakataon, makita mo ba yung anak mo, ano? Oo. Parang masilayan lang ba? Yan ang pangarap ni mo kaya Ramil, ano? Kaya gusto mo ding umuwi. Malungkot ka sa buhay mo pag wala kang isang anak. Tulad ako, Mm-mm. tudo kayon sa bundok. Mm-mm. Kasama ko si Jero. Parang ang puti ni, ano talaga, Nanay JJ. Ay, grabe. Maganda pala yung anong yun. O, tingin. Mm-mm. Pare na. Kaya minsan naguguluhan si Kuya Ramil kasi ngayon sa mga anak, ano, miss niya na yung anak niya. Sulo man lang. Ano sir, pati sa yung bahay. lalaki at babae, Sulo ano? lang sir, ano sir? Hindi, madami sila dun sa bahay nila. Ano? Dun kasi nasa ano siya ngayon, nasa magulang. Ay. Okay lang yan. At least may magulang. Mm-mm. Kung walang magulang, di pa na. Mm-mm. Hirap din yun walang magulang. Masarap nga minsan pag nasa magulang. Hindi pag may pamilya ka na, minsan mamimiss mo din yung ano ka pa, nasa Tali ko na magulang. pag na may pamilya na yan. Hanggang ko garong Tatali mo na. Bahala kayo dyan. at si Bika. Mm-mm. Walang mawawala sa iyo. Tapos, Go lang. tapos si Nanay Gigi. Okay, teng. Tingin. Ayun ang tinitingnan. Ayun, tinitingnan. Bakit? Tinititigan, oh. Dati nga, nagtatakas yan si Nanay Gigi sa atin eh. Diba? Kuya Ramil? Tatago pa nga na ako. Kaya ngayon, andito na si Nanay Gigi oh. Mag-ibang-iba na pati ang tsura mo, Nanay Gigi. Nung una ka naming makilala. Gumanda. Oo. Very Lumabas good. ang beauty. Tingin na naman. Nagagandahan ka talaga, Kuya Ramil, kay Nanay Gigi na oh. Ay, ano, Kuya Ramil, kaya pala na nagbago agad ang isip mo ha. Grabe mga kalingap. Huwag mo na ituloy, papuntang Laguna. Diyan ka na sa daet, gagtakunta ka na. Magkikita pa kayo ni ano. Oo. Yan. Ang sarap daw yun. Ano, Kuya Ramil, ang hanap buhay na kaya mong gawin? Kaya mo bang magtinda, mga ganyan? Tinda ka na lang. Tindahan, ganyan. Sanay Hindi. ka kasi sa mga trabahong ano eh, yung gasoline. Pag Hindi sa naman tinda-tinda, ano ka pa. Sinamama mo Oo, para saka- tinda yun eh. Saka ano yun eh. Yan minsan 200 lang benta. Sa isang araw na yun, 200 lang. Buong araw, maghapon, magdamag, almost. 200. Yung mama mo ay nagtitinda siya ng mga ano. Kuwasan ng mga estudyante. Minsan, ano sa pagtitinda, technique na din yan eh. Technique din. Minsan, online ba? Online. Katubuan. Mm. Kasi pag walang tubo, pag dalonda lang kuha mo. dapat- Kasi nag-iisip ako, baka kasi magkatuluyan kayo, dapat may hanap buhay kayong Sir, ako maasahan. nung bata pa. Nagtitinda kami ni Kuya ng isda. Langgana, usong kami. Ni Kuya ko, tugang ko. Oo, Asan na yung kuya mo? nasa amin, no. Usong kami niyan. May ano kang kapatid na babae? Mayroon po, dalawa. Dalawa. Asan na sila? Nasa amin, mas bati. Mas bati ka. Bicolana ka talaga pala. Si Hana at saka si Heidi. Mm. Bunso namin kapatid. Mga nakapag-asawa na din. Baka mayroon na rin ngayon, sir. Wala kayong contact ba? Kaya, kasi nung maliit pa ako dinala ni Kuya dito ay kasi dito nakapangasawa yung kapatid ko sa tambuhan na to. Kaya Mas ako bati nagtagal pala. dito. Di, pag mas bati, mga ano yun. Nasa mga Bisaya na din ang ano niyan, salita. Tawid dagat. Mm. Mahirap. Iniisip ko yung ano nyo eh. Future nyo yung dalawa eh. Ay, naku. Baka Kuya Ramil, pag biglang gumanda ito si Nanay Giging
Nako, baka araw-araw na mapunta niya sa bahay. Halak ka. Siya. Tuloy mo. Tuloy mo. Ay, nadarami. Ay, nako, Diyos ko. Ano ang nagustuhan mo dito, Nanay Gigi, kay Kuya Ramil? Mabait. Palatawa. Lagi nakangiti. Tsaka pag ano ka naman kasi, ano naman laging nakangiti, ano naman, magaan sa, Loob. oh yan, laging nakangiti. Pag nakasimangot, Naku, sir. mm, Wala ho yan. Laging nakangiti. mm, Huwag nakasimangot. Pangit. mm. Kasimangot. Mensahe ulit kay Kuya Ramil, mga payo mo, Nanay Gigi. Kaya ikaw, Pinanghihinaan ng loob ay, kung ituloy mo sa Palaguna, kung ang akin sa akin lang naman, wag na. Kasi maganda sa dait. Makikita mo pang kabundutan dito. Kasama mo pa pa si Sir Alvin. makikita mo pa si, Makikita mo pang... Ay, Diyos ko, tawarin. Ang ganyan, oh. Kinakabahan na naman yan. Tan-araw ka ng dibdib niyan. oo. Ba't paano mo nalaman, Nanay Gigi? Siyempre, sir. Lagi nakangiti, nakatingi, ano sa kuya. Tinan mo yan. Masaya lagi. Masaya lagi daw. Oh, tara na muna, bili tayo ng mga pangailangan niyo Sige dun po, sa sir. Ano na, Ramilyo? Bumaba ka na isa ko. Oh, masakay tayo. Oh. Yung mga pambili, pang ano nyo, yung mga pangailangan ba. Mga kalingap, bili lang kami ng basic needs ni Nanay Gigi. Meron po tayong karne, gas, sukal, kape, tsaka biskwit ni Jero. Ano, Nanay Gigi? Yan mga kalingap. Para laking tulong po ito kay Nanay Gigi. Hindi lang na in love.